guys! Welcome back to my channel. So ngayon, dahil may sunog ang aking plancha, let's try the hack na nakikita natin sa TikTok and sa YouTube kung paano nila tinatanggal yung sunog. So what you will do is you need a paracetamol, pero ako mayroong bioflu, and yung plancha natin is i-preheat natin, guys. So ayan, sinaksak ko na, and dapat mainit siya. And then, after that, once na mainit na siya, ayan, mainit na siya. Oh my gosh, nakakatakot naman. Okay, what you will do is, you will, ayan. This is super legit. Ay, aray ko. This is super legit, guys. Kasi usually yung, ayan. Oh my god. Sobrang legit. Nakakaiyak. Ayan. Ayan, natatanggal na siya. Ayan. And what you will do is, I have here a tissue or a wipes. Then, wipe out lang natin siya. Ayan na siya. Hello, super legit. Ba't ngayon ko lang to nalaman? Dali. Meron pa. Meron pa konti. Painitin muna ulit natin dahil mayroon pang konti, guys. Ayan. Let's wipe it out. Ay! Once uminit na siya, hinaan nyo na yung apoy dahil baka pati yung kamay nyo masunog. Yan lang naman yung goal, is yung mainit yung plate. Then wipe na natin. So, yan. Maigi nating i-wipe out. Dahan-dahan lang dahil baka tayo masunog. Yan. Let's wipe this. Ayan! Sobrang linis na niya, guys. Thank you so much for watching. Bye! So, ayan. Sobrang smooth na ulit mag-plancha yung ating plancha. So, sobrang legit. Nakaka-amaze. Ewan ko. Basta, I find it so nice. And I love it so much. Okay.